أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبه نستعين وعليه نتوكل والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa panampalataya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ngayong araw po ang pag-usapan natin ay patungkol po sa isa sa pinakamainam na gawain sa buwan ng Ramadan na ito ang da'wah o ang pagpapalaganap ng mensahe ng Islam. At uh, hindi po lingit sa inyong kaalaman na sa buwan ng Ramadan ay ito ay buwan ng biyaya at napakarami pong mga magagandang gawain sa buwan na ito. At kabilang po sa maipapayo natin sa ating sarili at sa lahat ay ang pagsasagawa ng dakwah o yung pagpapalaganap ng mensahe ng Islam. Maaring ang katanungan ng iba ay Uh, bilang isang Muslim na walang masyadong kaalaman sa Islam, ay maaari ba akong maging da'yah o yung tagapaglaganap ng relihiyong Islam? Ang, ang daawa po ay dalawang klase. Ang daawa ay dalawang klase. Ang da'wa sa mga Muslim at daawa sa hindi Muslim. So dito ay makikita natin na may mga ulama na ito ay uh, sila ay magaling magdaawa sa mga non-Muslim at meron ding mga mga ulama na sila ay uh, magaling na magdaawa sa mga Muslim at saka sa non-Muslim. Uh, dalawang klase ang daawa. Ito ay sa mga uh, Muslim at sa mga hindi Muslim. Ang mga non-Muslim ay ipaparating natin sa kanila ang Islam o ang ng Islam dahil ito ay karapatan nila sa atin na malaman nila ang katotohanan patungkol sa kagandahan ng relihiyong Islam. At ganoon din na una ito ay karapatan nila, pangalawa ay uh, upang uh, sila ay malaman nilang katotohanan at kung tanggapin nila ito ay sila ay tinatawag na uh, makapasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa taala So ang ibig sabihin dito ay yung bilang awa sa kanila. Tayo ay nagpapalaganap ng relihiyong Islam bilang awa sa mga hindi mananampalataya dahil karamihan, makikita man natin na marami mga tao tulad sa mga kababayan natin, mga kristyanismo, mga kristyano, na marami na sinasamba nila ang mga ribulto. Na ito ay taliwas din kahit sa mga nauna mga kasulatan sa sa mga uh, lumang tipan. Ito ay ta taliwas doon na nakalagay doon mismo na ipinagbabawal yung mga inukit, mga larawan, yung mga ribulto, mga diyos-diyosan. At sa pangalawa na uh, yung sampung... Uh, ano uh, kautusan kay Moses makikita natin yan na itinuturo ng ibang mga kristyanismo na ang pinakapangalawa doon ay huwag sumamba sa mga Diyos-Diyosan mga inukit, mga larawan yan ay pinagbawal so tayo alhamdulillah bilang isang mananampalataya na ginabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala una-una ito ay nila sa atin na malaman nila ang turo ng relihiyong Islam pangalawa ay bilang awa sa kanila upang malaman nila upang magkaroon sila ng kaalaman sa relihiyon Islam dahil ito ay relihiyon ng kapayapaan. Kaya makikita mo ang isang tao na siya ay mayroong paniniwala o pananampalataya. Mayroon siyang kapayapaan sa kanyang puso dahil alam niya na mayroon siyang sinasamba na nag-iisang tagapaglika na siya ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya yan isa sa mga dahilan. Ganon din ang pagdadawa o pagpaparating sa mga kapatid nating mga Muslim. Maraming kapatid natin ng na muslim na nag-iiwan ng sala. Maraming mga kapatid natin ng na mga muslim na lumalabag sa relihiyong Islam. Lumalabag sa mga katuruan ng relihiyong Islam. So dito, kung tayo ay mayroong kakayahan, tayo na isang muslim na mayroong kakayahan, ay narapat na ito ay ibahagi natin. Uh, gawin natin ang ating kaya upang maiparating natin sa mga tao na sila ay tinatawag na lumalabag sa mga katuruan ng relihiyong Islam ang... Uh, mga bagay na ito. Uh, katulad lamang sa ating sarili una-una, uh, nakakatulong ito sa ating sarili dahil kapag tayo ay nagbabawal ng mga kasamaan at nag-uutos ng kabutihan, ay una nating tinuturuan ay ang ating mga sarili. Yan po ang tinatawag na kabutihan ng pagtadawa. Dahil kapag tayo ay pumasok sa dawa, tayo ay pumasok sa pagpapalaganap ng relihiyong Islam, ay Pin unang pinapayuhan natin ay ang ating sarili, saka ang ibang mga tao. So tayo ay nagdadaawa para payuhan natin ang ating sarili at yung ibang mga tao. Kaya ang daawa po ay sa mga Muslim at hindi Muslim. At ganun din na lahat po tayo ay mayroong kakayahan na maging daaya o maging tagapalaganap ng relihiyong Islam. Ta tayo po ay nakadepende po ito sa ating kakayahan. Kung ano ang ating kakayahan, kung ano ang ating kaalaman sa relihiyong Islam, yun po ang ibahagi natin. Yun po ang ibahagi natin. Ah, uh, mayroon pong limang klase na pamamaraan ng pagpaparating ng relihiyong Islam. At napakalaking ganti pala po ang makukuha sa uh, pagpaparating ng mensahe ng relihiyong Islam. Dahil tayo bilang isang Muslim, nabanggit po sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na sinuman ang magparating ng kabutihan, at ito ay tinanggap ng mga tao ay para siyang uh, nakakakuha ng gantimpala ng tulad ng mga tumanggap sa mga tao iyon. Kapag isang Muslim, isang kamag-anak na hindi nagsasala o nagiiwan ng sala, pinayuhan mo siya sa pinakamainam na payo at siya ay nagsala, siya ay naging mabuting Muslim dahil sa iyong payo. So dito ang gantimpala ayon sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay makukuha mo yung gatimpala yung katulad ng gatimpala ng kanyang ginagawang pagdarasan na hindi mababawas doon sa kadi gantimpala na ginagawa ng tao na yun. kaya ang propeta sallallahu alaihi wasallam siya yung pinakamaraming gantimpala sa araw ng paghuhukom dahil tayo lahat tayo na mga muslim lahat tayo ng mga tao na naniwala kay propeta sallallahu alaihi wasallam umabot sa atin ang relihiyong islam sa pamagitan ni propeta sallallahu alaihi wasallam kaya napakalaki ang gantimpala na makukuha ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang pinakauna po na uh, tinatawag na pamamaraan ng pagsasagawa ng dakwa ay yung pamamagitan ng salita. Tulad po ng ginagawa natin ngayon, pero itong dakwa natin ay sa pamamagitan ng salita. At ganun din, uh, yung yung topic natin ngayon ay dakwa sa mga kapatid nating mga Muslim, which is ito yung uh, pamamaraan ng pagsasagawa ng dawa. So yung pagsasalita eh, hindi lamang po sa uh, social media. Maaring ang kamag-anak natin, maaring ang asawa natin, maaring ang magulang natin, ang mga anak natin, kapatid natin, kapitbahay natin, kaibigan natin. Kung tayo lalo lalo na yung naninirahan sa Pilipinas, hindi po talaga maiwasan, Meron kang kaibigan, meron kang kapitbahay, meron kang kasama sa trabaho, meron kang mga kamag-anak na hindi Muslim. So tayo ay kung may kakayahan tayo na magsalita, ay kausapin natin sila patungkol sa kagandahan ng relihiyong Islam. Ang pagdadaawa sa, sa relihiyong Islam ay hindi po obligasyon natin na tanggapin nila ang relihiyong Islam. Kundi ito ay maiparating natin sila sa kanila ang kagandahan ng turo ng relihiyong Islam. Marami pong dahil lamang sa isang salita ay tinanggap ang relihiyong Islam dahil nalaman niya ang kagandahan ng relihiyong Islam. Tulad ng isang uh, dito sa Middle East, mayroong isang Nagtatrabaho sa Sa tinatawag na gasoline station At uh, yung isang tao, isang arabo Dumarating sa kanya at sinasabi niya na Muslim Kwais Ibig sabihin ang Islam Islam Kwais Ang Islam ay uh, napakaganda sabi niya Ang Kwais, kumbaga sa, ano, sa mga nakapunta dito sa Middle East Ay Kwais Ay yung uh, okay, maganda Yun ang paulit-ulit na sinasabi Ng tao na ito sa kanya Sabi niya, Muslim at Islam kwais. Maganda ang Islam. Maganda ang Islam. So yun lang ang kakayahan niya dahil hindi niya hindi sila magka mayroong gap sa kanilang uh, sa kanilang pag-uusap dahil ibang ibang lahi yung Arabo at saka uh, tinatawag na uh, Pilipino. Ngayon, uh, binigyan niya ng babasahin. Yun ang pangalawang uh, pamamaraan ng pagdadaawa, yung babasahin binigyan ng babasahin at yung tao na ito ay nagsas, nagsaliksik ng katotohanan at tinanggap niya ang relihiyon Islam. At maraming pumunta dito sa Middle East yan po ang naging dahilan ng kanilang pagpasok sa Islam. So yung pakikipag-usap, isa po yan sa pamamaraan. Yan ang ginawa ng mga propeta. Si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang pagdadaawa sa Mecca, 13 years na nagdaawa si propeta sallallahu alaihi wasallam sa Mecca. Si Abu Bakr nung siya ay nagmuslim, siya ay ginawa din niya katulad ng ginagawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam. So itong salita ay gawain ng mga propeta. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam uh, kinausap niya ang kanyang mga malapit na kamag-anak at ayan ang pinakauna na dapat gawin ng isang isang tao. na kapag nalaman niya na totoo ang kanyang pananampalataya, napakaganda ng kanyang relihiyon na ito ang relihiyong Islam, iparating niya sa kanyang mga kamag-anak sa abot ng kanyang makakaya. Ganon din sa mga kaibigan, sa mga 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 malalapit na kamag-anak. So ito pong salita ay isa po sa pinakamagandang pamamaraan na maaaring gawin ng isang tao. Na kahit ipaliwanag mo lang base sa kaalaman mo sa relihiyong Islam, ang mga kagandahan ng relihiyong Islam, maaaring ang ibang mga tao ay uh, nabibigla sila o ayaw nila sa Islam dahil mali ang kanilang narinig na impormasyon patungkol sa Islam. Pero kung ito ay may paliwanag natin sa kanila ang mga kagandahan ng relihiyong Islam, wallahi la kung gagabayan sila ng Allah, ay mabilis nilang tatanggapin ang relihiyong Islam dahil napakaganda po ng relihiyong Islam. Kaya isa po sa mga sa kagandahan ng papapaliwanag sa Islam, gaya na sabi natin na hindi obligado sa atin na tanggapin nila ang Islam, pero ang obligado sa atin ay may natin sa kanila ang relihiyong Islam. Dahil kapag marinig nila ang relihiyong Islam, mawawala yung kanilang kung may mga pagkamuhiman sila sa mga Muslim ay mawawala yun dahil sa nalaman nila ang kagandahan o tamang turo ng relihiyong Islam. At ganoon din sa mga kapatid natin na mga Muslim na lalo na yung mga iba yung mga kanila mga akida o pananampalataya yung kanila paniniwala ay lumalabag sa relihiyong Islam. So tayo po ay makipag-usap sa kanila sa tamang pamamaraan upang uh, maitama ang kanilang akida o pananampalataya. Yan po ang pinakaunang pamamaraan. Nakita po natin yung kwento ni propeta Noah alayhi salam si propeta Noah alayhi salam 950 years o uh, kung di ako nagkakamali na siya ay nagdadawawa uh, sa kanyang mga tinatawag na mga nasyon uh, umaga gabi uh, anuman ang ano panahon siya ay nagdadaawa siya ay nagpaparating yan ang isa sa mga gawain ng mga propeta na kasama diyan uh, nabanggit sa Quran si propeta Noah alayhi salam na siya ay Uh, At sa 950 years na uh, panahon ay siya ay nagdadaawa Nagpaparating ng kagandahan ng relihiyong Islam So tayo po ay hindi obligasyon natin na tanggapin nila ang Islam Pero ang obligasyon natin ay may parating natin sa kanila Ang kagandahan ng relihiyong Islam Tanungin natin ang ating mga sarili May kapitbahay tayo Niminsan ba ay nasabihan natin sila patungkol sa relihiyong Islam May kasama tayo sa trabaho ni minsan ba nakausap natin siya patungkol sa kagandahan ng relihiyon Islam? Kung malalapit natin ka mag-anak, yung pinsan natin, pinsang buo, nakausap na ba natin sila patungkol sa kagandahan ng relihiyon Islam? Hindi po kailangan na maging mga ulama tayo, mga iskolar tayo ng Islam, kundi ang ipaparating natin sa kanila ay base po sa kaalaman natin kahit na ang kaalaman lang natin sa Islam ay ang mga haligi ng Islam o yung haligi ng pananampalataya, iparating po natin ito sa kanila. Uh, kasama rin doon ay yung tinatawag na sa pamamagitan ng mga uh, panulat. Katulad ng Quran, kaya na paggalagaan ang ang uh, ang turo ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ang turo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil ang Quran ay naisulat ito kaya nababasa natin ng Quran. Ito ay walang dagdag, walang bawas simula sa panahon ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya nandito ang sa Quran, yung tinatawag na mga himala ng ng uh, Islam, himala ni Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil siya ay isang ummi, hindi nakapag-aral, hindi marunong sumulat, hindi marunong uh, bumasa. At ito ay kanyang naisaulo sa pamagitan ng kaniyang puso at ito ay ibinanggit niya sa mga uh, sa mga sahaba niya at ang mga sahaba o kasamahan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay sila yung nagsagawa o nagsulat ng banal na Quran kaya ito po ay umabot sa atin. Kaya po ay isa po sa mga pamamaraan ng pagdadawa ay ang pagsulat, katulad ng mga babasahin na dumating sa atin. Dahil maaring ang iba sa atin ay hindi marunong, hindi, hindi ibig sabihin na hindi marunong, pero walang sapat na uh, kakayahan para magsalita, makipag-usap sa mga, lalo na pag ano, mahihain o gano'n. Pwede tayong bumili, pwede tayong kumuha, pwede tayong humingi sa mga kapatid natin ng na mga babasahin, ng mga Tagalog, o sa lingwahe natin kung meron, Halimbawa, ng mga kaganda, ang mga turo ng Islam, uh, lalo na yung ang Islam ay totoong reliyon, ang Islam ay kapayapaan. Maraming mga babasahin ng mga libro, ng mga maliliit lamang, na pwede natin kunin at ito ay pamigay natin. At kung kaya ng isang tao, mas mainam na sumulat siya. Uh, na kahit isa, isang uh, sa buong buhay niya, nakasulat siya ng isang babasahin, na ito ay uh, maaaring maka ang pagbigay ng kabutihan makapagbigay ng aral sa mga nagbabasa ito man ay muslim o hindi muslim so ito ay isa sa isa, isa sa mga magagandang pamamaraan ng pagsasagawa ng dakwah o pagpaparating ng mensahe ng islam ay ang panulat o pagsulat at dito uh, marami po marami po dito lalo na sa middle east sa, maging sa pilipinas na dahil po sa babasahin na ibinigay sa kanya ito ay binasa, binasa niya ilang beses niya, binasa itong mga babasahin na ito, nakita niya na ang relihiyong Islam ay napakagandang relihiyon, kaya ito ay tinanggap niya. Lalo na na, kayo, marami kayo mga, sa mga viewers, marami po na mga balik Islam, na pamagitan po ng mga babasahin ay tinanggap niyo ang Islam. So isa po ito sa mga pwede nating gawin na kapag tayo ay galing ng Middle East, kumuha po tayo ng mga baba sa hindi to dahil marami sa Middle East. Kung sa Pilipinas, sa mga Islamic Center, marami po ng mga, mga baba sa hinduon na pwede tayo makahingi at bigyan natin yung mga kapitbahay natin, kamag-anak natin, uh, yung mga kakilala natin, kung hindi natin sila kayang kausapin. na uh, merong isang isang uh, kapatid, kinuwento uh, kinu niya sa akin yung kanyang shahada, paano siya nagmuslim. Sabi niya, merong ibinibigay sa akin na babasahin. At uh, hindi ko hindi ko naman tinatapon, ilalagay ko lang doon pero hindi ko sabi niya binabasa. Hindi ko binabasa. Uh, minsan nakaupo ako, walang ginagawa dahil syempre, ang oras ng trabaho hanggang ano 8 hours o 10 hours lang yung karamihan, 8 hours 10 hours. Ay uh, nakikita ko yung mga babasahin na yun. At uh, wala akong balak sabi niya na na magbalik-islam o magmuslim. Pero binasa ko yung babasahin na yun nagkaroon ako ng idea patungkol sa Islam at parang nabibigyan ng kasagutan ang aking mga katanungan lalo lalo na sa paniniwalang Islam na ito ay pagsamba lamang sa nag-iisang tagapaglika at uh, si Jesus ay isang dakilang propeta ngunit siya ay alipit siya ay binigyan ng mga miracles tulad ng mga naon ng mga propeta so siya ay nagkaroon ng idea patungkol sa Islam so dito unti-unti na binasa itong mga babasahin hanggang sa siya ay ginabayan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at siya ay at tinatawag at tinanggap niya ang reliyong Islam. At marami dito, marami mga kapatid na hindi lang sila tinanggap ang reliyong Islam, sila po ay naging mga ngaral ng reliyong Islam. Kaya pansinin niyo po yung mga nagpapalaganap ng uh, misahin ng Islam. Mostly, karamihan po sa kanila ay dati pong mga pare, dati mga uh, nag-aral ng Catholic school, tapos nung tanggapin lang Islam, sila po ay naging mga ngaral ng relihiyong Islam tulad ni Hamad Barcelon at iba pang mga uh, tinatawag ng mga daya na sila po ay nagbula sa Kristyanismo at pagkatapos nung tanggapin nilang Islam sila po ay naging mabuting Muslim at uh, sila ay naging mga ngaral ng relihiyong Islam. Uh, ganun din na kasama rin sa uh, pwede nating gawin sa panahon natin ngayon ay yung tinatawag na paggamit ng uh, yung tinatawag natin sa, sa Arabic na tawasul al-ishima'i tawasul al-ishima'i yung tinatawag na social media ang social media sa panahon natin ngayon ay isa po sa pinakamagandang pamamaraan ng da'wah o pagpaparating ng mensahe ng Islam uh, makikita po natin syempre lahat po yan may mga, may mga kaibigan tayo kamag-anak tayo sa Facebook na nananjan nandyan, sila sa mga sa ano natin. At kung ano man yung isishare natin, ay nakikita nila. Ay nakikita nila. At dito, isa po sa pamamaraan, kung wala tayong sapat na kaalaman, hindi tayo, uh, wala tayong sapat na kakayahan na magsalita, wala tayong sapat na kakayahan na magsulat, isa po ito sa pinakamagandang paraan na pwede natin gawin upang maging mga daya tayo, upang maging mga tao tayo na nagpaparating na misahin ng Islam. Alam nyo ba na ang isang ibon na si Hudhud na habanggit sa Quran. Hanggang ngayon ay binabasa natin ang kwento ni Hudhud, isang ibon, at siya ay pinuri ng Allah subhanahu wa ta'ala na sa Quran. Hanggang sa araw ng pagukum ay makikita natin siya at nababasa natin siya sa Barala Quran. At dahil dito ay ano ang kanyang ginawa? Ito ay isang dakwa, isang ibon, pero ang kanyang ginawa ay isang dakwa. Aha. Dinaanan niya ang mga tao na ang kanilang hari ay babae na sila ay sumasamba sa tinatawag na uh, tinatawag na apoy. At dito ay uh, sinabi niya kay propeta Sulaiman o si Solomon ang nangyayari sa kanila at yun ay nagparating naman ng mensahe si propeta Sulaiman alayhis salam sa kanila ng mensahe ng relihiyong Islam. So dito Uh, isa po ito sa pinakakainaman ng pagpapalaganap ng relihiyong Islam. Si Hudhud -Hud ay isang ibot, pero hanggang sa araw ng pagkukom ay nababasa natin si Hudhud -Hud, dahil sa kanyang ginawa na ito yung kanyang uh, yung kaniyang uh, pagbabahagi, ha? pagbabahagi ng relihiyong Islam. Hindi man siya maka hindi, hindi naman diniretsong kinausap ang mga tao na ito, pero siya yung naging dahilan ng pagtanggap ng mga taong ito. Sa niya Islam. Dahil sinabi niya kay Propeta Solomon Alayhi Salam at nagpadala siya at si Hudhud -Hud ang nagpadala ng mensahe na ito doon sa hari o yung tinatawag na reyna kasi siya yung reyna wala ah, dahil wala nga ah, walang hari doon kundi siya lang yung babae na yon siya yung namumuno sa kanila. At dito, ah, isa po ito sa maaring gawin natin. Halimbawa po lahat po tayo may mga kaibigan, mga kamag-anak, mga classmates, mga sa high school, sa college, mga kapitbahay natin, mga kaibigan natin sa Facebook. Dahil ang Facebook ay halos uh, 5,000 o ang uh, friend list na makikita mo na kaibigan mo dyan. So, halo-halo ang nandyan. Ngayon, pwedeng sa YouTube, pwedeng sa ano. Kung may nakita ka, isa sa pinakamagandang mga aral ng Islam, halimbawa isang, isang pare, nag-Muslim, kaming niya yung kanyang pag so, i-share mo ito sa mga groups Ha? sa mga groups ng iba't ibang mga kakilala mo, maging sa uh, sa 'yong uh, account i-share mo ito. Dahil nakikita ito. Nakikita ito ng uh, tinatawag na maraming mga kaibigan mo, lalo na yung mga hindi Muslim at sila ay nagkakaroon ng idea patungkol sa Islam. ganoon din sa mga katuruan ng Islam, yung mga magagandang katuruan ng Islam pagpapaliwanag sa mga uh, misunderstanding sa relihing Islam, misunderstood sa Islam. Dahil marami pong mga katanungan, marami mga bagay na misunderstood lamang po ito. Yung uh, mga turo ng Islam ay napakaganda po, kaya lang iba yung kanilang pagkakaintindi dahil sa kanilang maaring uh, uh, naging experience karanasan sa ibang mga Muslim na hindi uh, hindi maganda. So dito po ang ano natin, uh, isa po sa maitutulong natin sa pagdadawa ay yung paggamit ng uh, social media. Meron tayong Facebook, may Instagram, meron tayong YouTube, meron tayong WhatsApp. So kung tayo ay magpo-post ng mga turo ng Islam, halimbawa sa sala, ang kainaman ng sala, gaano kahalaga ang sala? Marami tayong mga kaibigan ng mga Muslim, may hindi nagsasala. Pero yung pag-share natin ito, hindi siya indirect. Na diretso mo doon, itatag mo yung tao na yun. Dahil maari siya ay masaktan, maari siya ay uh, tinatawag na magagalit uh, magalit pa sa kung bakit mo uh, may mga tao na ganoon pag pinayuhan mo ng diretso magagalit pero itong social media ay indirect siya na dawa pag nag-share ka ng mga video ng mga mga daya mga ustad mga ulama mga lalo na pag uh, halimbawa may may kakilala ka na uh, ang kanya paniniwala ay paniniwala na ligaw so i-share mo yung tamang paniniwala ng Islam para uh, maaring ito ay mapakinggan niya Okay, ganun din, sa may mga group tayo. May mga ibang sisters at sa mga brothers na meron silang ibang mga groups na uh, iniipon nila ang mga uh, mga lectures ng mga iba't ibang mga kapatid natin o mga ustad natin at uh, yun ay pinupost nila doon. Meron naman ang kanilang ginagawa ay uh, nagtitipon sila ng mga iba't ibang mga mga video patungkol sa Islam, tungkol sa mga uh, mga magagandang lugar, mga himala ng propeta, mga at iba, iba't ibang mga video. Wala tayong, anong ba ginawa natin? Nagsalibat, nagsalita ba tayo doon? Tayo ba ay gumawa na sumulat? Wala tayong ano doon, kundi tayo lamang ay nag-share. Nag-share at nag-share. Doon sa pag-share natin, ay kinakailangan natin. Ikaw ay magdadawa, ikaw ay magsusulat ng anumang gawain na gusto mong gawin para maging parte ka sa pagdadawa o pagpaparte ng Relihim Islam. Ang pinakauna rito ay dapat ay ikhlas, at puso na ginagawa natin ito para kay Allah. Ang is bawat salita natin ay namamabuti na ay ito ay tinatawag na kabutihan. Lahat ng salita natin, sinabi ng propeta, lahat ng salita na mabuti ay sadaka. Ito ay kawanggawa. Ngayon, ilang tao ang ginabayan dahil lamang sa mabuting salita. Ilang mga tao na hindi nagsasala at sila ay ginabayan ng Allah sa pamagitan ng salita ng isang tao. Ilang mga tao ang dahil lamang sa isang video. Isang salita na magandang salita na galing sa video o isang... Uh, Uh, isang post na uh, isinulat at dahil dito ay ginabayan ang kapatid mo na Muslim na siya ay nagsala, na siya ay iniwan niya ang kasalanan ito kung may ginagawa siyang kasalanan. Ganun din sa mga makababayan natin na hindi Muslim. Sila ay sumasamba ng mga rimbulto at uh, nung nalaman nila ang katotohanan na ito ay tinanggap nila ang Islam. So, ilan ang makukuha natin gating pala sa bagay na ito? Kaya ang social media, gamitin natin sa kabutihan. Payo ko po, sa, lalo na sa mga naglalaro ng ML at iba pa. Wallahi adim Wallahi al-adim. Wala, tayo, wala tayong mapupulot na kabutihan dyan maliban sa pagsasayang ng oras. Kaya lang tayo magiging pabaya. Kaya lang tayo magiging pabaya. Alam nyo ba na every year ay may mga tao na pupupunta sa Africa, pupunta sa Pilipinas, pupunta sa iba't ibang mga lugar na sila ay mga Kristiyano na nagpapalaganap ng kanilang relihiyon sila ay gumagamit ng mga foundation. Mga foundation, mga gamot, mga hospital, mga tulong sa mga tao at yan ay tinatawag na ginagamit nila para maiparating nila ang kanilang pananampalataya. Maging sa atin sa Pilipinas, ganyan din sa Mindanao, maraming po ba dyan gumagamit ng foundation at para maiparating nila ang kanilang pananampalataya. Hindi po natin sinasabi na Uh, tayo ay tinatawag na alhamdulillah marami po tayong mga ustad, mga da'ya na sila ay nagpapalaganap ng relihi islam. Pero bilang isang muslim, maaari na tayo ay tayo ay minsan ay bigyan natin ng oras ang ating panahon, yung yung ating sarili na lumabas kasama ng pamilya o minsan ay maglaro ng basketball o ano, pero yung paglalaro po na pu puro na lang laro katulad ng ML ngayon. Ano po bang mapupulot natin na aral dyan? Minsan, wallahil adim, meron nagsabi sa akin isang kapatid na kapag napindot mo na yung ML at nag-adan o nag-ikama, wala nang pakialam sa adan o nag-ikama. At yung pagmumura sa ML, marami po ngayon, nagpa-fasting, pero ang buhay niya, nag, hindi siya nagkakiyamulay, hindi nagtatarawih, hindi nagbabasa ng Quran. Nung ginagawa niya, ML, laro ng laro ng laro ng laro. Hindi ko sa atin po bilang sa Muslim, meron pong kasaysayan ng buhay natin, meron pong halaga ang buhay natin. Nilika po tayo para sumamba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hindi ko nilika ang mga jin at saka sa ang mga tao maliban sa sila ay sumamba sa nag-iisang tagapagligtas na isa lang. Pero tayo, hanggang kailan tayo matutulog? Hanggang kailan tayo mag, mag magiging pabaya sa atin? Alhamdulillah, ginabayan tayo ng dakilang tagapaglikas sa dakilang relihiyon na ito. Hanggang kailan? Hindi ko sinasabi, sinasabi ng iba, bakit ako pa, ay eh, naglalaro lang naman ako. Hindi po ganoon. Tayo po ay ah, tinatawag na nagpapayuhan. Ang paglalaro po ng ML, basahin niyo po yung ibang mga post. Nandyan po yan sa ibang nashare ano, na -share po natin. Yan po ay haram. Marami pong mga anghel dyan, mga demonyo, mga ano. Hindi po pwedeng ilarawan yan. Yan ay sinabi ng mga ulaman. Ang paglalaro ng ML ay haram. Pangalawa pa, pagsayang ng oras. Pangatlo, Ilang mag-asawa ang nag-away nag, nag, nag dahil diyan sa oras. Ilang ilang mga sala ang naiwan dahil sa sa laro na ito. Ilan ang nasayang na oras na hindi nabasa sa Quran, hindi nasala sa Qiyamul Lail. Ilan ang nagpuyat na hindi nagpupuyat sa Qiyamul Lail dahil lamang sa gawain na ito. So hanggang kailan tayo magiging pabaya? Muslim tayo, mayroong halaga ang buhay natin. Hindi tayo nilikha dito para lang kumain at maglaro. Tayo bilang isang Muslim, mayroong pong halaga ang buhay natin gawin. Si Hudhud -hud nga, ibon. Pero, nung nakita niya mga tao na sumasamba, sumasamba sa, sa tinatawag na uh, apoy, ay eh, naging, ano to yung sa kanya, naging malaking, naging malaking pagsubok ito sa kanya. Kaya siya ay pumunta agad kay Propeta Sulaiman. At ipinaliwanag niya kay Propeta Sulaiman, salam. Sa panahon ng mga sahaba, wala silang uh, pinahinga, kundi sila ay lumabas. Ang pinakamamahal nilang lugar, ang Makkah at saka sa Madina iniwan nila sila ay lumabas para iparating ang relihiyong Islam. Pero ngayon, anong ginagawa ng ibang mga kabataan? Lahawla wala. Maging ang ibang may mga edad na rin. Laha wala, wala illa billa. Ang Ramadan ay buwan ng biyaya. Bakit natin ito sasayangin? Gawin natin ito sa kabutihan. Hindi po panunood ng, ng buong oras ay panunood mo na lahat ng klase ng basketball. Ang buong oras mo panunood mo ng lahat ng tinatawag ng mga Korean movies. Yan ay tinatawag na pagsasayang ng oras. Magkiyamul layl, magsala, magbasa ng Quran, magdikir, magalala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Buwan ng biyaya, pero sasayangin natin. Kaya nga sinabi sa isang hadith, na sinabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam, Ragi ma'amfu mri'in. Ragi ma'amfu mri'in. O sa ibang riwaya, Man adra kahu ramadhan falam yugfar lah. O kamakalan nabi sallallahu alayhi wa naging o, tinatawag na nalugi ang isang tao na inabutan siya ng Ramadan at siya hindi pinatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Dahil siya ay nag-ayuno pero wala siyang ginawa sa buwan ng Ramadan. Natulog, naglaro, nag wala siyang ginawa. So tayo, alhamdulillah, bilang isang Muslim palagi nating pakatandaan na isa po sa isa, isa po sa itatanong sa atin sa kabilang buhay ay yung buhay natin sa atin natin ginamit. Yung oras natin sa atin, saan natin ginamit. Saan natin ginamit yung kabataan natin? Yung nakakakita pa tayo, malusog pa tayo, yung may kakayahan pa tayo magkiyamulayl, magbasa ng Quran. Kaya, Muslim tayo kapatid. Muslim tayo. Hindi narapat sa isang Muslim na sayangin niya ang buong oras niya sa walang kasaysayan. Ang isang Muslim, maaaring tayo kakamali tayo nagkakamali pero magbalik loob tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Iwan natin yung mga bagay na wala tayong mapupulot na mga kagandahan o kabutihan sa bagay na ito. Wallahi, ipinapayo ko ito dahil maging sa sarili ko minsan napapansin natin, wala tayong oras sa Quran, wala tayong oras sa... Ang social media gamitin natin sa kabutihan. Ang internet gamitin, gamitin natin sa kabutihan. Mag-share tayo ng kabutihan, makinig tayo ng lecture, magbasa tayo ng Quran. Hindi po masama na minsan naglalaro ka konting oras mo, naghihintay ka minsan. Pero buong oras mo ginamit mo na. Kaya mo lail, hindi kaya mo lail, kaya mo ML. Di ba? Maganda ba yun pakinggan? Isa kang Muslim na binigyan ng kalusugan, binigyan, ginabayan sa relihiyong Islam. Pero ang ginagawa ng iba, subhanallah, la hawla wala kuwata ila billah. So tayo po ay nagpapayuhan. Lahat tayo po ay nagkakamali. Lahat po tayo may pagkukulang. Kasi sinabi sa hadith ng propeta, sallallahu alayhi wa na kanyang sinabi, kullu bani adama khatta wa khairul khattain at tawabun. Lahat ng ang ni Adam ay nagkakamali at ang pinakamainam sa kanila ay silang nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya gawin nating makabuluhan ang ating buhay pag tayo sa oras na yun, anong sasagot natin kay Allah subhanahu wa ta'ala? sa mo ginamit ang oras mo? sa mo ginamit ang panahon mo? La hawla wa la quwata billah. ibilang tayo sa mga tao na nagamit nila ang nasa tama ang kanilang mga oras. Kasama rin sa tinatawag na pwede natin gamitin sa pamamaraan ng dakwa ay yung kung may kakayahan tayo sa uh, paggastos. Halimbawa, kung may mga kapatid tayo na sila ay nagdadaawa, pero tayo magbigay sa kanila ng ng uh, pera na panggasolina nila, o yung pang-iftar, o yung uh, may kakayahan tayo na maibigay tayo ng kakayahan. Magbasa tayo ng libro. Ha? Uh, bumili tayo ng libro, babasahin. Halimbawa, yung translated na na libro sa Quran ay pwede mong ilagay sa masjid at sulatan mo nang ito ay para lang sa loob ng masjid. Ilan yung makakabasa doon? sa translation ng ano ng Quran. Ganon din yung mga ibang mababasahin. Kung ikaw ang magpadala ng mga babasahin na ito, galing sa Middle East, ipadala mo sa Pilipinas, sa mga Islamic centers, para ito ay ipamigay nila. At ilan ang makakatanggap dito na magiging dahilan ng kanilang pagtanggap ng relihiyong Islam o magiging dahilan ng mga tao na maging maganda, maging mabuti sila, mga Muslim. So ito po ay isa sa pinaka ano natin, uh, magandang magagawa natin. Yung pag-organize ng mga lectures, kung tayo ay may paaralan, gawin na mag-organize tayo ng lectures doon sa ating paaralan. Kung tayo ay mayroong uh, mga kamag-anak, marami tayo, uh, uh, maraming mga kapatid, pwede mag-organize ng every week na mga lectures. Pwede kausapin kung ikaw ang tatay, ikaw ang kuya. At gano'n din sa iba't ibang mga grupo, pwede every month, every week, merong lectures about sa Islam upang maging uh, ano tayo sa hindi maging aware tayo sa ating pananampalataya, hindi tayo maging mangmang sa ating relihiyon. So isa, isa, ito sa mga may tutulong natin kung wala tayong kakayahan sa pananalita, wala tayong kakayahan sa pagsulat, wala tayong kakayahan sa ano. So anong kaya natin? Kasama ito yung tinatawag na paggastos. So isa po ito sa ano tulad ng ginawa ni Abu Bakr as siddiq nung dumating sila kay Propeta Salasalab at dala niya ang buong kayamanan niya. Sabi niya, ano ang iniwan mo? sa iyong pamilya, sabi ni ang Allah at ang kanyang propeta, Allahu Akbar Abu Bakr as-Siddiq, sinabi sa uh, ibang mga riwaya, na siya ang pinaka at siya yung pinaka ang iman sa mga sahaba, dahil subhanallah, binu yung buhay niya, yung oras niya yung kayamanan niya, ginugol niya sa Islam kaya Abu Bakr as-Siddiq, ang pinakaunang unang papasok sa paraiso pagkatapos ng mga propeta, Allahu Akbar Abu Bakr as-Siddiq, ang unang khalifa bakit siya unang khalifa? Bakit siya ang pinakamamahal ni Propeta Sallallahu Alaihi sa mga sahaba? Dahil sa kanyang pagmamahal kay Propeta at dahil sa kanyang pagsuporta, sa kanyang buhay, sa kanyang kayamanan kay Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Uh, kaya ang kanyang buhay ay naging makabuluhan. Ganon din, panglima at panghuli ay ito tinatawag na uh, mabuting pag-ugali. Mabuting pag-ugali. Minsan, may mga nagsasalita pero taliwas sa kanyang ginagawa. Maganda ang Islam pero taliwas sa kanyang ginagawa. Minsan nagiging dahilan. Nagkakaroon ng phobia yung ibang mga kababayan natin na hindi Muslim dahil sa kaugalian ng isang tao. Minsan may mga uh, ustad. Minsan natin sinasabi na dahil sa kanyang kaugalian naging kamuhian ng mga tao yung Islam. Dahil sa sobrang, hindi yung tinatawag na uh, minsan ay kulang sa experience niya sa pagpaparating ng minsahin ng Islam kahit nga sinasabi ng uh, ibang ating mga ulama uh, si Sheikh Zain na kaning sinabi na kahit kas gaano kasarap yung cake pero pag nilagay mo ha, sa tinatawag na uh, hindi dapat paglagyan ay hindi kakainin ng tao ha iniduro mo nila nilagay yung cake kakainin ba ng bibigyan mo hindi hindi niya kakainin yun dahil marumi yung kaniyang pamamaraan yung lalagyan niya so tayo kapag hindi magandang pamamaraan natin sa pagdadawa pagpaparating ng Islam, yung kaugalian natin mismo, iba yung nakikita nila, ay maaaring kamuhian nila ang Islam. Dahil halos karamihan ay ang tinitingnan ay ang kaugalian at hindi ang sinasabi. Ang mga anak natin, kapatid natin, ka kaya makikita mo, kung ang tinitingnan, kung anong yung ginagawa ng tao, yun ang kadalasan na sinusunod ng tao. Kaya kapag tayo ay sinasabi natin sa mga tao, ang kabutihan, pero tayo ay hindi sumusuporta sa kabutihan. Sinasabi natin sa mga tao na tayo ay magpatawad, pero tayo sa sarili natin mismo ay may mga galit tayo sa ating kapwa. Ha? Yung mga inggit sa kapwa. Sinasabi natin yung bawal yung pagkaingit, yung ano, pero tayo ay puno-puno na inggit. Kaya makita mo siya na pag nakipag-usap ka sa kanya, puro na lang negatibo ang maririnig mo sa kanya sa mga kaibigan na ganito, si Ustad na ganito, si ganito. Kasi meron siya sa kanya ano, sa kanyang puso. Ganyan din yung tinatawag na yung pangiti uh, yung, yung pakikitungo sa kapwa, yung uh, pangiti mo sa kapwa ay sadaka. Napakaganda na turo ng Islam. Ikaw ay umiti sa kapwa ito ay sadaka. Yung pagtulong sa kapwa, yung uh, tinatawag na uh, si ano si Sheikh uh, Khalid na isa mayro siyang ano, hindi ko alam sa Jensen ba ito, meron siyang charity bakery. Masya Allah, pag mapunta ka doon, pero fasting ngayon, kaya hindi tayo pupunta. Kung ano, sa ibang, ibang after ng Ramadan o kaya after ng magrib. ay meron po silang charity na pinamimigay na mga, mga pantisal, mga tinapay, na para ito sa uh, mga mga nangangailangan. So, isa, isa po ito sa ipinapakita ng kagandahan ng relihiyong Islam. Yung pagtulong sa kapwa. Yung pag, magandang pakiki, pag, uh, uh, pakikitungo sa kapwa. At alam mo, sa pagbibigay ng sadaka, Ah uh, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wala tubtilo sadakatukum, sadakatikum bilmanni wal ada. Sabi ng Allah, huwag sirain ang inyong sadaka sa pamamagitan ng uh, pagsasabi ng masama sa inyong binigyan ng sadaka. Minsan, magbibigay tayo ng sadaka, pero pag may hiningi tayo sa kanina pabor, hindi na binigay tayo, magsalita, walang utang na loob, na ganito, ganito. Hindi yun ano. Sa Islam, napakaganda po ng relay Islam. Kaya lang, sundin natin yung turo ng Islam. Yun ang pinakamaganda rito. Na sundin mo kaya nga sinabi ni Umar radiyallahu anhu na kayo ay magda'wa na hindi kayo nagsasalita. Kayo ay magparating ng misahin ng Islam na hindi kayo nagsasalita. Sabi ng mga ibang mga kasamahan niya o mga sahaba, paano ya amiral mu'minin? Sabi niya sa pamagitan ng inyong pag -ukali. Sa pamagitan na inyong pag-ukali. eh propeta sallallahu alayhi wa sallam, maraming mga kwento tulad ng isang hudyo na siya ay nagkasakit at binisita siya ng kanyang, binisita siya ng propeta sallallahu alayhi wa sallam at sinabi niya ikaw ay magmuslim para ikaw ay makapasok sa paraiso. At tumingin ang bata na yun sa kaniyang tatay at sinabi ng kaniyang tatay na isang ujo na tanggapin mo ang alok sa'yo ng propeta o alok sa'yo ni Muhammad, ni Abal Qasib. At siya ay nagsahad, at pagkatapos siya ay namatay. At tuwang tuwa si propeta sallallahu alaihi wasallam dahil siya ang dahilan ng pagtanggap niya sa relihiyong Islam. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam kung titingnan natin ang pamumuhay ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay punong-puno ng mabuti pag-ugali kaya napakaraming tumanggap sa relihiyong Islam. Kaya hindi po narapat na tayo bilang isang eh, nagdadawa, isang muslim na uh, tayo ay magsalita pero taliwas sa ating ginagawa dapat po ay ito ay gawin natin na maging mabuti sa ating salita at sa ating gawain ito po ang pinakamahalaga dahil ito ang tinitingnan ng kadalasan sa mga tao ang ating mga ginagawa so ito po isa sa mga kabilang sa mga pamamaraan ng pagsasagawa ng dawa at uh, dahil po nag-adana po dito sa amin alhamdulillah uh, panghuli po ito, uh, bilang panghuli ay lahat po tayo ay may kakayahan na maging na maging daya o bilang nagpaparating na relihiyo Islam. Kung tayo po ay may kakayahan mag-share sa ating mga kamag-anak, tayo po mag-organize ng lectures, tayo po ay uh, magdownload mag-download ng mga video ng mga Islamic lectures sa YouTube, sa ano, yung gumawa po ng application ng Quran, application ng Kibla, yan, depende po sa kakayahan ng tao yung tinatawag na nag edit ng mga picture about sa Islam, alhamdulillah. O nagpo-post, nag-repost ng mga ano, nagpapalaganap ng ano sa video. May, marami ako nakikita, di mo sa GMA, sa abs Pagkita ko minsan, marami nakalagay doon kung, kung, ikaw ba ay may katanungan sa Islam, ikaw ba ay ano, sa baba, sa mga comments. So, sabi ko, isa, isa ito sa magandang pamamaraan din na pagpapag-ano pag, pag, pag ano, ng dawa kasi GMA yun at saka So dito, minsan may nagbabasa ng comment, nakikita niya yun. Kung may katanungan sa Islam, magme-message siya. So sabi ko, mashallah itong tao na ito. Hindi siya nawawala ng ano, ng, uh, ng uh, pag-asa sa mga tao na may parating sa kanilang Islam. So alhamdulillah, sabi ko, mashallah, sana ay, uh, ano siya, bigyan, biyayaan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang uh, ginagawang mga kabutihan. Alhamdulillah. So lahat po tayo, gaya po na sabi ko, lahat po tayo ay may kakayahan na maging daya kahit sa ating asawa, sa ating mga anak. Isa po yan sa pinakamalaking responsibilidad natin na tayo ay maging daya sa ating mga malalapit na kamag-anak. So tayo po ay nagpapasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil tayo ay kanyang binigyan o binayaan ng dakilang relihiyon na ito. Ako po muli ay nagpapasalamat sa inyo sa lahat po ng bumati sa inyo ng Assalamualaikum wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Uh, nawagati pala kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.